Guys, so you see here there's a 1 lemon and 3 oranges. So dahil pabago-bago na naman ang klima ngayon at summer na, so mainit na naman, so karamihan sa atin ay magkaubo, sipon. So ito guys, magandang juice na gagawin natin, juice para sa panlaban sa ubo at sa sipon. So we will just only slice this. So let's slice in half. So ayan, ito na po siya. Gamit ang squeezer guys, i-squeeze lang natin to. So let's start squeezing now. Araw ko'y mapapagal pag di ka magtatanaw, kahit saglit na lang ika'y masilayan. Sa'yo nga'y naghihintay, sa pag-ibig mo hihimlay, Diyos ang siyang pinagmulan, aking pagmamahalan. Kahit pa magtatagal, ako ay maghihintay, kahit ulitin pang muli ang panahon na nagdaan. Hindi ako magpapagal, hindi malulumbay, aking tutulayan. Ang bawat oras mo, alam nang may kaba. Nais kong malaman mo, hindi ako mahihiya ipagsigawan sa mundo, mahal na mahal kita. Kahit pa magtatagal ako, ay maghihintay, kahit ulitin pang muli ang panahon na nagdaan. Hindi ako mapapagal, hindi malulumbay, aking tutulayan. Ang bawat oras mo, alam nang may kaba. Ayan, ikot-ikot lang, ikot-ikot. Squeeze and squeeze and squeeze and squeeze. Ito na yung lemon. Alam naman natin guys na ang orange is more on vitamin C and lemon also. So maganda to sa resistensya ng ating katawan, kaya hindi tayo magkaubo, magkasipon. Many times na akong gumawa nito guys. Ito karamihan yung ginagawa ko pag nagkaubo at nagkasipon ako. So ito na siya guys. Tapos na natin na squeeze lahat. Yung 3 orange at 1 lemon. So ito siya. I-transfer natin.
Orange. And I love this. Ito kainin. So, isama natin siya, guys. Kasi gusto ko yan. So, ayan na. So, ito na po yung ginawa natin. 3 orange and 1 lemon. And squeeze natin, guys. So, ayan, ready to drink na siya. Ayan, inumin lang po natin. Para po ito sa ating resistensya ng ating katawan. So,